Ilan taon ka na, ate? 25 po. Ilan ang anak mo? 2. Tumingin ka sa akin. 2. Opo. Ilan manggagamot tumawak sa'yo? 3. 3. Ngayon, ikaw nagsabi ha, 3 ha. Alisin mo muna pansamantalang galit mo ha. Naglalakad ka, sabi ng asawa mo na siya ay tulog. Simula naging asawa mo lang siya, ilang taon na kayo? Mag-iisang taon na. Mag-isang taon. Simula siya naging asawa mo, doon lang siya doon sa Gapan. Sa Gapan ba? Sa Nicolas. San Nicolas. Yung Gapan ba? Nueva Ecija ba yun? Nueva Ecija. Okay na. Ate. Pikit. Huwag mong kalkalitin yung mga inano mo. Okay na. Susubukan natin, ha? Ito lang gagamitin natin. Opo. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus at mga Nazareno, ilawan niyo po ang aking kamay upang bigyan ng bisa ito. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa pangalan ng Panginoon Kristo, iilawan niyo ang aking kamay upang hulihin ang taong nananakit sa loob ng taong ito. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita bilang instrumento ng aking Ama na si Jesus Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Ako ay instrumento niya. Inuutusan kitang pumasok ka sa loob ng katawan ng taong ito, ang taong nananakit sa loob ng kapwa-tao mo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Huli. Galing. Kilala mo ba ang Panginoon? Ha? Huwag mo ako munang iyakan dahil wala pa akong ginagawa sa'yo. Unang baitang pa lang ang ginawa ko sa'yo. Ha? Galing, sir. Kilala mo ba ang Panginoon? Hospital ko. May takot ka sa Kanya? Ha? May takot ka? Ito muna. Nakaka-itutok mo kay Arlene. May takot ka sa Panginoon? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Bakit hindi mo sinasagot ang tanong ko? Nakikipag-usap ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Tanda mo, unang baitang pa lang ang ginamit ko sa'yo. Ang sagutin mo ang tanong ko, babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae. Sige, babae. Bata ka matanda? Bata ka matanda? Bata. Bata. Ilang taong ka na, ate? Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Hindi ko na inaalam ang pangalan mo. Ilang taong ka na? Magsasalita ka ba o makikipag-usap ako na maayos sa'yo o sasaktan kita sa loob ng katawan niya? Ayaw mo magsalita. Pangalawang baitang ang gagamitin ko sa'yo sa pangalan ng Kristo. Tinatawag ko si Magnetico. Amen. Magsasalita ka hindi? Iiyak ka o maghapon tayo dito mag-iiyak ka? Kilala mo ba ang Panginoon? May takot ka sa Kanya? Bilang instrumento, susunod ka. Sa araw nito kung masusunod, hindi ikaw, naiintindihan mo. Kung kilala mo ang aking Ama na si Jesus Nazareno, babae ka lalaki? Babae. Bata ka tayo, matanda? Bata ka matanda? Sige, ilang taon ka na? Hindi ko alamin ang pangalan mo. Wala akong pakiusap, taga saan kang planeta. Ilang taon ka na, nanay? 60. 60 years old ka. Sige. Kung 60 years old ka, ikaw ba ay mangkukulam, mambabarang, tao ka ba? O buhay na? Alam ko, tao ka. Ibig ko sabihin, buhay ka pa bang tao o patay na? Buhay. Buhay ka, tao ka talaga. Ngayon, 60 years old ka. Oo. Ngayon, mangkukulang ka ba? Magdarasal ka ba? Mambabarang ka ba? Etc. Sagutin mo tanong ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano? Alin doon sa sinabi ko? Ikaw ba yung mandarasal, magkukulang, mambabarang, aswang, etc. Makukulang. Sa
Harold, hindi ko muna inalam ang pangalan mo. Huwag kang iskandaloso. Maniwala ka sa akin. Kahit matanda ka, papatulang kita. Pawala ko ng Diyos. Nasaan ka nitong araw na ito? Nasa tindahan ka. Sige. Nasa tindahan ka. Sino kasama mo sa tindahan? Ako lang. Oh, wala kang kasama sa tindahan. Ikaw lang. Sige. Anong ginagawa mo sa tindahan? Bumibili ka? O ikaw may-ari? O nakikipagkismisa ka? Ikaw ang may-ari. Ikaw yung may-ari. Oo. No, sige. Kailan mo ba natutunang magkulam sa mga tao at magdasal? Gaano katagal? 10 taon, 100 taon, 100 years, 50, 30, 50, 60. Tagal na. Gaano nga katagal? Hindi mo kayang tansyahin, basta matagal na. Bata ka pa lang. Saan mo natutunan to? Saan mo natutunan? Sa asawa ko. Sa asawa mo. Lalaki ang nagturo sa'yo. Taga saan ka, ate? Anong probinsya mo? Taga saan ka? Ipipin ko ang katawan lupa niya. Bulacan. Bulacan. Taga Bulacan ka. Saan sa Bulacan? Bulacan, Florida. Bulacan, Plaridel. Ulilang, Bulacan, etc. San Miguel, Bulacan. Sa amin lang doon sa... Sige. bahay talaga. O, pwede bang kalasin mo ang nilalagay mo ditong dasal? Mismong ikaw ang nagdarasal? Ha? Pangatlong baitang ang gagamitin ko sa'yo para makakasigurado tayo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ilalagyan ko ang bisa nito. Kalasin mo lahat ang nilagay mo. Sakit. Pampanong dasal yan? Pampano? Pampano nga? O kanong o? Patanggal ng sakit. Sa isip. Anong klaseng sakit na ginawa mo para tanggalan siya ng isip? Anong klase? Ano? Tatanggalin mo hindi? Huwag mo kung tulog-tulogang patay-patay ka dyan. Style mo bulok. Didilat ka hindi? Sa pangalan ni Jesucristo. Tanggal! Huwag mong pakialaman ang katawan isip niya. Pikit mo yung mga mata niya. Ayaw mo talaga. Kalasin. Ikaw mapilit ha. Pinagbigyan kita. Ayaw mong ipikit ang mga mata niya dahil ayaw mong pakalas ha. Umanda ka, magnetiko. Inuutusan ko lahat ng aking mga anghel at lipunin ang mga demonyo sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ni Jesus. Sige, kalas. O, kalasin mo. Alam kong magaling ka. Pero wag mo na akong sabihin na papatay-patay ka dyan. Baka matuluyan kang mamatay sa loob ng tindahan mo. Sige, walang patay-patay dito. Hindi pa kita pinapatay. Oh, hindi naman kita papatayin. Tatanggalan lang kita ng kapangyarihan. Hindi. Tanggal. Wag mo na akong daanan sa arte. Kahit matanda ka sa akin sa physical na katawan. Dahil ako'y nasa 39 pa lang, ikaw ay 60. Ay, mas maraming natutunan ng aking lola sa'yo. 150 years na siya. Para ka lang niya ako sa tuhod. Sige, tanggal. Ubos. Hindi ka papatay. Magpapatay-patayan ka lang. Baka matuluyan ka mamatay. Tanggal. Huwag mong pakalaman ang mata niya, di ba? Sinabi ko sa'yo, hawak ka na ng Diyos. Ayan na, bumaba na si Ella. Hindi ko tinatawag si Ella, ha? Usa siyang bumaba. Ayaw niya nagsisinungaling dito. Sige, kalas. Pampano yung dasal, nanay? Pampano? Pampabaliw. Binabaliw mo ang tao nito. Magkano binayad sa'yo? Magkano? 2.5. Kada ilang buwan? Isang buwan lang o isang trabaho? Isang linggo. 2.5 sa isang linggo. Ilang buwan mo na ito ginagawa? Taon na ba? Ilang pa lang? 8 buwan ho. 8 buwan mo na siya ginagawa. 2.5. Sige, kalas. Kada isang buwan, naniningil ka. Anong ginawa mo? Isang linggo. Anong ginawa mo? Picture, pangalan, etc. Buhok, ano pa? Pangalan ho. Pangalan. Ang nag-uutos nito, ano mo? Pasient, ano mo lang ha? Customer mo. Kakilala po. Ha? Kakilala lang. Kakilala lang. Sige. Tanggalin mo muna lahat ang nilagay mo. Kakausapin ko, anong nag-uutos sa'yo? Babae, lalaki? Babae. Kalkulado mo yung kakilala mo kung mga ilang taon na to. Oho. Bata pa to, matanda. Bata. Sige, kalas. Sige, nanay, hindi ko na alam yung pangalan mo. Nasa Bulacan ka ngayon. Hindi ho. Nasaan ka ngayon? Nasa San Nicolas ho. San Nicolas, ano? San Nicolas Gapan ho. Sabi mo kanina, nasa Bulacan ka. Taga Bulacan ho ako. Taga Bulacan ka ba? Sorry, nagkamali po tayo. Pasensya na po sa mga nanonood dyan. Sige, kalas. Nakatira ka lang sa, taga San Nicolas, Pero, ang probinsya mo ay Bulacan. San Miguel, Bulacan. Sige, kalas. Sa asawa mo natutunan niya. Buhay pa ba asawa mo? Patay na? Buhay
Buhay pa ho. Anong trabaho ng asawa mo? Wala ho. May tindahan kayo? Meron ho. May anak ka na ba? Siguro naman may anak ka na. May apo ka na. Meron po. Kanino yung tindahan? Sa anak mo, sa apo mo? Sa'yo. Ano yun? Sari-sari store? Oo. Sige, kalas. Alisin mo yung pambabaliw. Hindi ka ba naawa? May tindahan ka na, kumikita ka pa rin. 2.5 ba? 2.5. Mayaman naman yung nagpapana sa'yo. Sige, tanggal. Ubusin lahat. Bakit pinunta na to sa mga manggagamot? Ito galing na to sa mga ibang manggagamot ha. Siguro pang-apat na daw ako kasi pamalimali. Pero totoo, sinanong na yan sa asawa niya. Bakit sinabi ng malakas ka daw? Walang lalakas sa pag-ibig ng Diyos, tanda mo. Ang dala ng amin ay kapayapaan. Pinadala ako sa lugar ng Pampanga para ibalik kayo sa pananalig at pananampalataya. Hindi kung ano-anong ginagawa niyo sa kapwa niyo tao. Alisin ang inggit sa iyong kapwa. Naintindihan mo? Mabuhay kayo na may dangal. Kung anong asenso ng kapwa mo, kahit sino pa siyang tao, hayaan mo yun ay binigay ng Diyos yun para sa kanila. Naintindihan mo? Ang trabaho mo ay tigilan mo. Matanda ka na. Hindi ka makakakit sa langit. Naintindihan mo? Gusto mo ba makapunta ka sa impyerno at ibinebenta mo ang katawan lupa mo kay Satanas? Pangalawa, binebenta mo ang iyong sarili mong mga anak at apo. Itigil mo na yan. Pag hindi mo tinigil yan, maniwala ka sa akin. 100 beses ibibigay ko sa iyo ang sakit para mapahinto ka lang. Gagawin ko yun kung kinakailangan lamang para magbago ka. Mamaya ko nakakausapin yung taong nag-utos sa'yo. Dahil wala namang kakwenta-kwenta yung taong nag-utos sa'yo dahil hindi naman siya marunong magdasal. Ano lang siya, nagbabayad lang. Ikaw ang kailangan kong gapusin at tanggalin na kapangyarihan. Tanggal. Bilisan mo, ate. Diba sabi ko sa'yo, nanay na pala, matanda na pa kayo. Ubos lahat! Ubus na ho. Likuran! Ala na ho. Mas marunong ka! Likuran! Wala na ho. Tanggalin mo sa likuran. Ako ang masusunod. Hindi ikaw ang masusunod. Di ba sinabi ko sa'yo, wala kayong karapatan ng pangunahan ng aking ama. Kung anong binubulong niya sa aking tenga, yun pa rin ang masusunod. Naiintindihan mo? Oo. Halas! Gano'n mo kabilis tinanggal? Ano ka? Magikero? Ubusin mo. Lahat. Pati batok, tenga, mata, bibig. Ulitin mo pagkalas. Kailangan mawala yung amoy na malansa at mabaho ang kanyang pangangatawan dahil ang amoy nito ay amoy ng kadiliman. Naamoy ko kayo kahit hindi ko kayo basta makikita kung ayaw ipakita ng Panginoon Kristo. Pero meron akong pandama at pangamoy na kakaiba. Sige, kailangan maramdaman ko ang presensya ng pag-ibig ng Diyos na pumapasok na sa loob ng puso at kaluluwa niya. Hindi ang parang mabahong imbornal sa loob ng katawan niya. Halas! Huwag mong itapon sa akin yan, kahit itapon mo sa akin yan, hindi ako tatabla ng sakit mo. Kung ayaw mo, ibalik ko nang ibalik sa iya. Sige. O, boss. Bakit mo siya binabaliw? Pati nga po ba Utos lang ho. asawa ko yung lumabas. Utos lang sa'yo. Dahil ikaw ay isang bayaran. Gusto mo ba talagang pumunta sa impyerno? Ilang liwanag na sa paligid mo? Wala po. Wala kang makita. Dahil napakasama mo, naintindihan mo? Kalas. Tanggal. Ubos. Kailan to gagaling? Pag-uwi ho. Walang pag-uwi. Mismo sa araw na ito kung saan siya nandito. Oo. Kalas. Ako ang masusunod. Ngayon, gusto ko sa araw na ito. 60 years old ka na. Ilan ang anak mo, nanay? 3. 3. Ilang taon anong panganay mo? Babae, lalaki? Lalaki. Parehas po. Perez, lalaki. Ilang yung gitna? 3 anak mo. Ano yung isa? Po parehas. Ako, 3 sila lalaki. Umayos ka ng sagot. Naintindihan mo? Oo. Sige, sige, kalas. Bilisan mo. Ikaw dumingita sa loob ng katawan ng taong ito. Alam mong nakikita kita at naririnig mo ko. Mamaya, ikaw naman tatanggalin ko sa loob ng katawan niya. Ikaw, Satanas at demonyo at kampo ng kadiliman. Umalis ka sa kaloob ng katawan niya. Kung ayaw mong ikaw ang pilipitin ko dyan sa loob ng katawan niya, alam mong nakikita kita dahil itong mata nito ay binigay sa akin ng Panginoon Nazareno. Meron akong nakikita ang maitim na maitim. Pasok dula ng galit at tinagpis ng puso niya. Pag hindi ka rin umalis dyan, Satanas,
Maniwala ka sa akin. Pang-apat na baitang ang gagamitin ko sa iyo. Maniwala ka. Malulusaw ka dyan sa sobrang init. Umanda ka pag hindi ka pa rin umalis. Naririnig mo ako, Satanas? Oo. Sige. Ang galing. O boss. Marami pa yan. Kakausapin ko ang mismo ang nag-uutos. Tapos sinabi mo wala na. Hindi mo kami maisahan. Kalas. Ganun mo kabilis tinanggal. Napakahusay mo magtanggal. Napakahusay mo rin magkabit. May subo ka ba? Wala. Wala. Natutunan mo lang to. Oo. Wala kang bato. Wala ho. Wala kang dasalin na aklat. Paano ka nakapagdasal? Tinuro lang mo sa akin. Paano mo naman natutunan na ganun kabilis yun? Asawa ko ho. Asawa mo? Taga saan ang asawa mo? Anong probinsya? San Nicolas ho. Anong yun? Lugar? San Nicolas sa Gapan ho. Doon siya lumaki? Oo. Tama. Sige, kalas. Ubus ng ubos. ₱2,000 kada isang linggo, hindi kada isang buwan. 2.5 po isang linggo. Sige, kalas. Ilang buwan na to, pinapadasalan sa'yo? Wala po. 8 months na? Sige, kalas. Malaki-laki na yun. Kaya pala napapagawa na tindahan. Sige, kalas. Pampabaliw ang ginawa mong pagdarasal. Oo. Pangalawa, anong pang klase yan? Ba't may tinatanggal ka sa loob ng tiyan niya? Paano yan? Pampalobo ho. Pampalooban ng Para tiyan. hindi po magbuntis. Para hindi magbuntis. Oo. Para hindi siya mabuntis. Oo. Sa pangalawang mong dasal. Yung unang dasal, pampabaliw. Oo. Yung pangalawa ay hindi siya para mabuntis. Ano naman nilagay mo dyan sa loob ng tiyan niya? Para hindi mabuntis. Ano ba yan? Ayun ho. Karayong. Ilang karayong nilagay mo sa tiyan niya? 100 peraso ho. 100 peraso? Ang dami naman. Tapos kanina sabi mo tapos na. Eh, ikaw nagsabi yun eh. Tanggalin mo na tanggalin. Lahat. 2 dasal ang ginamit mo o meron pa? Yung totoo. Ala na ho. Sige, kalas. Kung ipapalabas mo sa loob ng katawan yan, ilabas mo na. Naintindihan mo? Kung isusuka mo ng katawan yan, ipasuka mo na. Naintindihan mo? Sige. Ubusin mo muna yung 100 karayong. Manupit ka maningin ah. Bagay, mababa pa yun. Ibang ang ginagamot ko na kinuha ko lang, 100,000, 30,000, 50,000, 150,000. Sige, ikaw, mababa pa yun. 2.5 kada isang linggo. Pero mas malupit ka, hindi buwan ha. Yung ibang pasyente, karamihan po buwan. Ikaw, sa linggo. Okay. Kano ba kaya may nag-utos sa'yo nito? May ari-ariyan ba? Wala ho. Mahirap lang? Saan sa kumukuha pera? Sa asawa niya. Sige, kalas. Ubusin mo lahat. Siksikin mo na lahat yan, tanggalin mo na lahat yan. Oo. 100 piraso. Ah, 18. Ubos ng ubos, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko si Angelito. Uwi ka na, Ella. Kaya-kaya na namin to. Tinatawag ko si Rafael at ang Karniel. Tinatawag ko lahat ng mga medalyon ko sa aking katawan. Lumabas nga kayo at i-detect maigid lahat ito. At napakalayo pa ng pinanggalingan nila. Sabihin nyo agad sa akin kung meron pa nadidetect o meron pa kayong nararamdaman sa loob ng katawan niya, kahit isang piraso, kahit alikabok lang, i-translate nyo agad sa utak ko. At meron pa ritong demonyo. Ubusin mo daw lahat. Nagsalita na sila. Oo. Lahat ng parte ng katawan niya, pati masela niya katawan, tanggalin mo na rin. Lahat. Alam mo yun, babae ka, di ba? Oo.
Oho. Lahat ng maselan niyang katawan ay tanggalin mo ng kamay mo. Meron daw nilagay. Totoo ba? Meron wala? Meron ho. Anong nilagay mo? Nana ho. Nana. Sige, saan ko na nga ba? Di ba dito sabi sa'yo, hindi ka makakapagsinungaling kasi ang mga anghel ng Panginoon Kristo para hindi siya magkaroon ng anak, di ba? Oho. Akala mo hindi ko madidetect yan ng ganong kabilis. Sige, kalas. 100 karayong. Nilagyan mo pa ng nana sa maselan niyang katawan. Alam ko naman kung saan mo nilagay yan. Kaya hindi ko lang pwede sabihin kasi pangit yun. Lalaki ako. Maganda, nagbukas sa iyong bibig dahil peras ng may babae. Tanggalin mo. Ubusin mo. Lahat. Wala kang ititira sa buong parte ng katawan niya. Linisin mo. Magsisimula ka sa lahat ng parte ng katawan niya. At bilisan mo, nanay. Tignan mo, ganyan pa rin kami kagalang, ha? Matanda na kayo. Ginagalang pa rin namin kayo dahil anak pa rin kayo ng Panginoon Kristo. Sumalyalim kayo sa kapangyarihan ng aking Ama para maibigay niya ang tama at nararapat para sa inyo. Huwag kayo sumailalim sa impyerno at itigilan mo ang pagtuturo. Para sa naman yan tinatanggal mo sa ilalim ng saya? Lalakad ho. Sa paglalakad, kita mo sa dami mo nilalagay. Lahat yata ng maselang katawan, pati pag physical ng katawan, nilagyan mo. Ubusin mo. Lahat. Wala kang ititira. Nilulumpo mo na, nilagyan mo pa ng nana sa masela ng bahagi. Pangalawa, nilagyan mo pa isang daang karayong, pinabaliw mo pa. Matin, hindi ka nga talaga tama lang sinil mo. O boss, Marami pala eh. tanda mo ha, doon sa pangatlong manggagamot ay hindi ko sila inaano. Humahanga pa rin ako dahil ginamot ka pa rin nila, dahil instrumento pa rin sila ng Panginoon Kristo. Yun nga lang medyo hindi nila kinaya ang karunungan mo dahil napakahusay mo. Ibig sabihin, instrumento pa rin sila ng Diyos. Kaya humahanga pa rin ako. Huwag mo na itong pakilaman. Tanggalin mo lahat sa parting katawan niya. Ako nang bahala dito sa ilalim ng paa niya. Ubusin mo lahat. Para sa naman yan sa may tuhod. Yun din ho. Para hindi siya makalakad. Oho. Ano naman nakatusok dyan? May nakatusok pa dyan. Alaay mo din. Ilang peraso naman pinaglalagay mo? 10 ho. Nagsasampu ang isang paa. Oho. 100, 110, 120 na. Grabe ka paglalagay ha. Matinding galit mo rito ha. Matindi yan. Hindi mo na lang pinatay. Wala ho akong galit. Yung nag-utos lang ho. No, sige, kalas. Lahat, pati balakang, puwetan niya, lahat ng parte ng katawan niya, ubusin mo, simula ulo, mata, tenga, bibig, lahat yan, umpasayin mo sa umpisa. Siko, kilikili niya, lahat, tanggalin mo. Wala kang ititira, kahit katiting na alikabok. Uulitin ko sa iyo, Satanas. Manahimik ka dyan kung ayaw mong lusawin kita dyan. Huwag mong tuksuin yung matandang yan. Nararamdaman kita. Kahit hindi kita nakikita sa araw na ito, nararamdaman ko ang itim na usok mo. Rafael at Angkarngel, humanda kayo. May papasok na ditong kalaban. Nagpaparamdam na si Satanas. Dahil masyadong mantas ang kanyang karunungan sa kadiliman. Selyuhan ng buong bahay. Inuutusan ko lahat ng aking anghel. Tinatawag ko si Ella uli. Iya. Angelito. Ikaw na maitim na usok, huwag mo na itong titigilan mo to. Pipilipitin din kita sa loob ng katawan niya. Pipilipitin mo hindi. Titigilan! Ikaw demonyo, babae ka ba lalaki? Ay ho! Sige, kalas. Huwag ka nang pumasok sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo ako? Kalas. Opo! Sige, alas. Huwag na kayo magdahan-dahan na papasok sa loob ng katawan niya. Konting galaw nyo lang at segundo lang. Tandaan nyo, madidetect kayo ni Magnetico. Huwag na kayong mangarap na pumasok sa loob ng katawan niya. Maniwala ka sa akin. Lulupay-pay kayong lahat. Sige. Ubos. Linisin mo lahat. Tanggalin mo. Humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. Patawad mo, Panginoon. Sige, tanggalin mo lahat yung nilagay mo dyan sa pagdarasal mo. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo dahil magpapasko na. Sana manguna at maghari sa iyong buhay ang kapayapaan. Tanggalin mo lahat. Ubos! Patawarin niyo mo ako.
Sige, kalas ng kalas hanggang humingi ka sa iyong isipan sa aking Ama sa pagdarasal mo sa taong ito. 24. Tanggalin mo yung sakit na ginawa kay Arlene Di Guzman. Tanggal at tanggal! Opo. Hindi ko na nga inaalam mo ang pangalan mo. Pakiusap, nanay. Kung ayaw mo, matanda na kayo. 60 years old na kayo, di ba? Huwag ka nang tumawag sa bumusandatahan mo, tandaan mo. Konting pagkakamali mo lang, tandaan mo. Sige. Ubus na ubus lahat, tanggalin mo. Lahat. Mahihirapan ka lang, maniwala kayo sa akin. Hindi ko pa ginagalaw ang kanang kamay ng Panginoon Kristo, tanda mo. Hindi ko pa ito nilulubog sa'yo na maigi, tanda mo. 2 daliri lang ang gagamitin ko sa'yo. Pag matigas ang ulo nyo. Wala na! Umpisiya mo ulit sa taas. Pababa. Huwag ka mag-alala sa physical na katawan nito. Tanggalin mo. Pati yung mga kalmot niya, sa buong katawan niya, pati doon sa ilalim ng baba niya, kalasin mo rin lahat. Tapon ng tapon. Akala mo kahit hindi ako nagsasalita, akala mo lang ganun-ganun lang ako. Hindi mo alam nagdarasal ang utak ko. At nagtatanong ako sa mga anghel ko kung ano pang nakapasok sa loob ng katawan niya. Lahat. Ubusin mo lahat at linisin mo at pagpagin ang mga nilagay mo karayong, pagpababaliw, lahat. Pagbalik mo, wala na. Kailan ito gagaling? Ngayon din po. Sigurado ka ha? Sigurado po. Meron pa wala na? Wala na po talaga. Sumandal ka. Sandal mo katawan lupa niya. 60 years old ka. 3 anak mo. Huwag mong galawin yan. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Tatawagin ko mismo ang nag-uutos sa'yo. Papasukin mo siya, naiintindihan mo? Sabi sa gusto mo, papasok din siya dyan, naiintindihan mo? Umanda ka, tumabi ka. Ikaw ang mapilit, ha? Kailangan ko makausap ang taong nag-uutos sa'yo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Panginoong Jesus at Amang Nazareno, muli po akong tatawag bilang instrumento nyo. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo mismo ang taong nag-uutos dito. Inuutusan kita kung nasaan ka man ngayon bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Kunin siya at bitbitin at dalhin dito sa katawan ng taong ito. Mismo ang nag-uutos sa mga magkukulam sa pangalan ni Jesus. Amen. Pumasok ka sa sa pangalan ng Ama. Babae ka lalaki? Babae. Babae. Bakit nagalit ka? Nag-iba ng boses mo. Ilang taon ka na? 28. 28 years old. Pag-birthday lang yung 24. Opo. Sige. Ilan ang anak mo? Isa po. Isa lang. 2 po namatay ang isa. Sige. Umupo ka. Huwag kang maalikot. Ngayon, ito lang mapapayo ko sa'yo. Anong kinagagalit mo kay Arlene? Anong kinagagalit mo sa kanya? Sa asawa ko po. Huwag mo nang banggitin ang asawa mo rito. Di ba may asawa ka na? May kinakasama ka na ba? May, di ba? Meron po. Eh ano naman kinagagalit mo? Mayroon ka na ba ng kinakasama? Nahihigit po ako eh. Bakit ka naman nainggit? Hindi nga, siya ako na naglako. Hindi po siya ganyan sa akin dati. Hindi siya ganyan dati. Sinong hindi ganyan dati? Masaya sila ako, hindi. Hindi ka ba masaya sa panibago mong asawa o kinakasama? Masaya din. Eh, ikaw yun ang ibinigay ng Panginoon Kristo. Yun ay nararapat na para sa'yo, naiintindihan mo? Eh, bakit mo pa minahal yung isang lalaki kung gagawin mo ng panakit butas? Naiintindihan mo? Opo. Dapat hindi ka na nagmahal. Hmm. Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo, ate? Bata ka pa, 28 years old ka lang. Naiintindihan mo? Tapos ito, 25 years old lang to. Matanda lang to ng 3 taon sa'yo. Ngayon, papakiusap ko lang sa'yo, kung naiinggit ka sa kanya ng dahilan, hindi ka ba nangihinayang doon sa binabayad mo doon sa mangkukulam na 2.5? 2.5 ba binabayad mo? Opo. Eh kung yun ang inipon mo, pampakain mo doon sa anak mo. Naiintindihan mo? At nagdasal ka sa aking Ama na ikaw ay bigyan niya ng magandang isip at malinaw at karapat-dapat kung anong dapat gawin bilang anak niya dito sa lupa.
at hindi ka nagpapatukso sa galit at kadiliman. Naintindihan mo na? Opo. Napakahusay at napakasimple lang naman ang dapat mong gawin. Anong dapat mong maling ginawa? Hindi ka tumanggap ng pagkakamali mo. At hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking ama. Kung humingi ka ng kapatawaran sa aking ama, na ituro niya maigi ang dapat para sa utak mo. Kung naiinggit ka, bakit ka pa nag-asawa o bakit ka pa nakisama sa isang lalaki na gagawin mo ng panakit butas dahil naiinggit ka dito sa babae nito? Naiintindihan mo sinasabi ko, ate? Opo. Tanggalin mo ang galit mo sa kanya. Linisin mo at gamitin mo yung dalawang kamay mo. Ipagpag mo. Pagpagin mo ang galit mo sa kanya na walang alinlangan. At bibigyan kita ng kapayapaan sa aking ama. Tanggalin mo. Ubusin mo lahat ang galit mo sa kanya. Dahil ikaw ang nagtanim ng galit yan, kaya mabilis niya tinabla ng kulam yan. Dahil yan ay kinulam ng magbatikan ng mangkukulam. Sige, kalasin mo. Alisin mo lahat ng pumapasok na masama sa iyong isipan at tanggalin mo sa buong katawan niya. Alisin mo ang negatibo. Maging payapa nawa ang iyong isip at puso sa pangalan ng aking ama na si Kristo. Magpatawad ka na. Matagal na kayong wala ng asawa mo, di ba? Ang pakiusap ko lang, meron ka ng kinakasama, di ba? Dahil mahal mo siya, di ba? Imposible naman hindi ka magpapagalaw sa kanya kung hindi mo siya mahal. Naintindihan mo? Ang pakiusap ko lang, tanggalin mo. Sige, kalasin mo ng kalasin ang galit mo sa kanya. Alisin mo ang inggit mo sa kanya, ate. Bata ka pa, naintindihan mo? Kawawa naman yung mga anak mo. Imbis pambili ng gatas yon, pambili ng pagkain itong Pasko, gusto mo bang darating ang Pasko ay meron kang galit sa puso mo at wala kang kapayapaan? Di ba? Hindi kita pwedeng kampihan. Hindi ko rin to pwedeng kampihan. Ako ay nasa gitna lang. Binibigay ko lang naman kung anong itinuro sa akin ng aking ama. Maging payapang yung utak at puso at kaluluwa. Naiintindihan mo, ate? Hindi ko na rin aalamin ang pangalan mo. Tanggalin mo ang galit sa taong nito dahil wala rin naman mahihita yun. Ibig sabihin, wala kang matutulungan o wala kang punto sa aking ama na nakagawa ka ng kabutihan. Naiintindihan mo na? Kung mayroon kang galit sa iyong nakaraang buhay, kung sino man nagkamali sa inyo, hindi rin kita pwedeng husgahan dahil hindi kita kilala. Wala rin akong karapatan na husgahan kita kahit na lalaki ka o sino na una ng lalaki sa inyo, ng babae, wala akong pakialam doon. Ang akin ay misyon lang ay tanggalin ang lipunin ng mga masasamang espiritu na umaandili sa inyong utak at puso at ibalik kayo sa pagdarasal at pananalig at magpatawad. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa. Walang perpektong tao sa mundo. Kahit ang ating apostol ni Jesus ay nagkasala din. Naintindihan mo? Lahat tayo ay pinanghihinaan ng loob. Pagsubok to ni Satanas sa inyo. Kaso tinalo kayo dahil hindi kayo tumatawag sa aking ama. Ang pakiusap ko lang naman dito, tanggalin mo ang galit mo sa kanya dahil meron ka ng partner. Naintindihan mo? Maging pahayapang yung isip at puso. Sayang ang pera, ate. Ang bili ng pagkain sa Pasko, sayang din ang pera para sa iyong anak. Naintindihan mo? May anak ka na ba doon sa pangalawang mong asawa? Wala pa, di ba? Sayang pa rin yun. Imbis yun ay para sa inyong pamilya at sa anak mo. Naintindihan mo na? Wala kang trabaho, may trabaho ka? Dapat iniintindi mo yon para makapag-ano naman kayo ng magandang buhay. Yung ibang tao na makain, naghihirap, nagkalubog-lubog na yung bahay, kabaon pa sa utang. Bakit ikaw, binigyan ka ng talino, may mata at isip at puso ka, may trabaho ka, may anak ka, yung ibang tao ng anak. Hindi ka ba nasisiyahan sa binibigay ng Panginoon? Nagpapaninglang ka sa demonyo? Naiintindihan mo ba sinasabi ko? Yung iba halos nababaliw na sa darasal kahit anuman reliyon. Nagmamakaawa sa ating ama na magkaroon ng anak. Ikaw may anak ka. Kaya nga babae ang binigay sa'yo dahil yun ay pag-ibig at kapayapaan na para maisip mo ang kamalian mo kung ano mang gagawin mo, ang anak mo ang sasalo. Mismo ikaw ang nagbebenta sa kasamaan. Naunawaan mo, babae man ito lalaki. Hindi ko natatanungin ulit yun. Naintindihan mo? Sana naman pakiusap. Walang matututunan ang galit sa iyong puso. Dahil sinasyapol na kayo ni Satanas. Ang nagwawagi rito si Satanas dahil gusto niyang kunin ang kaluluwa mo. Mahirap sa ilalim ng impyerno. Huwag mo nang pangarapin. Dito sa lupa ay nakakakain at nakakatulog at makakabil ka pa kung ano bang gusto mo at kaya ng pera mo at trabaho mo. Sa impyerno, walang kapahingan doon, walang tubig. Naunawaan mo ang sinasabi ko, ate? Sana man, intindi mo ang aking sinasabi, hindi ito yung para sa'yo. Para na lang sa anak mo. Naintindihan mo? Ang payo ko sa'yo yun, ang sinabi ko sa'yo ng aking bibig ay para sa anak mo.
Isuka mo yan dyan at ibagsak mo sa tagiliran niya. Isuka mo yung sakit niya. Ilabas mo. Sige, ako ang bahala dyan. Tanda mo ang sinasabi ko sa'yo. Naiintindihan mo, ate? Opo. Opo. Maging payapa na ang utak mo. Ayoko na maraming salita dahil meron ka ng isip at may karanasan ka na at may anak ka na. Tama na yung sinabi ko sa'yo. Wala akong karapatan na husgahan kita. Naiintindihan mo. Hindi kita pwedeng pagsabihan ng masama kahit sino pa ng una sa inyong dalawang mag-asawa nyo nakaraan ng babae ng lalaki. Wala akong karapatan doon. Ang tungkol lang ay binigay sa akin ng Diyos. Ang sabi niya lang sa akin, ibalik kayo sa pananalig at pananampalataya at tanggalin kayo sa kadiliman. At lipunin ang mga demonyong na umaalili sa inyo na hindi nyo nakikita dahil kayo ang nagtatanim sa inyong isip at puso. Yun lang. Walang kakwenta-kwenta ang ginagawa mo. Sinasayang mo lang ang panahon at araw. At kumulubot at nagkakasakit ka ng dahil sa ginagawa mo dahil binibenta mo ang sarili mo. Ako susunod magkakasakit ang anak mo. Yung perang inipon mo na 2,525 araw, linggo-linggo, kulang pa yung panggamot sa anak mo. Doon mo maiisip na mali na ang ginagawa mo. Ano pag nasa na ang anak mo? Pag nasa critical na, gusto mo ba mapunta lahat yun? Binabagabag ko ang puso mo. Alam mo bakit? Ayaw kitang saktan. Kung gusto lang kitang saktan, kanina ka pa naglulupa sa'yo dyan. Dito sa paggagamot ko bilang instrumento ng Panginoon, wala kaming karapatan na husgahan kayo. Kung sa ibang manggagamot ay huhusgahan kayo, sa akin hindi. Kung panahon ni Moses ay pinapatay lahat ang mga magkukulam at naguutos, sa panahon ni Jesus ay kapayapaan ang aking dala. Gusto ko kayo mapunta sa langit, hindi sa impyerno. Kahit gaano kayo kasama, gusto kayo pagbaguhin. Dahil kawaan kayo ng Diyos sa iyong mga sinasabi sa inyong kapwa. Pangalawa, makikita mo ang ibig kong sabihin. Uli na. Pag nabenta mo na at nasanla mo ng katawan lupa mo sa impyerno. Uli na ang pagsisisi. Sinong sisisihin niyo ang aking ama? Na iniwan kayo, hindi kayo iniwan ng aking ama sa langit. Bagkus kayo ang nag-iiwan sa Kanya. Kailanman na hindi umalis sa puso mo si Jesus o ang aking ama na si Kristo. Nandyan lang siya simula't pinanganak ka. Kasama mo siya kasi kung wala kang Panginoon, ang iyong isip at puso ay nasa kadiliman na. Wala ka na ngayon dito sa mundo. At hindi ka pinanganak. Ganyan ka ang mahal ng aking ama. Ikaw ang tumalikod sa Kanya, hindi ang aking ama na Panginoon nating lahat. Iniwan mo siya. Inuna mo ang galit at selo sa iyong pag-iisip at inggit na wala naman dapat. Anong may tutulong na iyon? Di ba wala? Nasisiyahan ka. Kung sakaling mapatay mo to, matutuwa ka ba? Di ba hindi? Konsensya mo pa yun. Dahil alam mo bakit? Hindi ka naman mamamatay tao. Kaya ka nga binigyan ng anak ng Panginoon Kristo dahil alam niya na ito ay nararapat sa iyo at aalagaan mo at kaya mong buhayin at turuan ng magandang asal. At ituro sa kanya ang salita ng Diyos at may takot sa kanyang magulang. At ituro naman ang tama para siya ay lumaki na maayos at maluwalhati. At ituturo naman to sa henerasyon mo at sa mga apo mo. Ngayon, tinuturuan mo siya maging masama. Di ba? Ikaw ang nagbebenta sa kanila. Ang pakiusap ko lang, itigil mo. Kung iiyak ka, iiyak mo. At pakawalan mo ang guide sa iyong puso. Pasiyahan ka na sa iyong kasama. Mahirap yun sa isang lalaki na nagmamahal ka lang at gagawin mo lang siyang panakit butas. Masakit sa isang lalaki yun. Kung babalik natin ang sitwasyon, magmamahal ng isang lalaki at gagamitin ka lang niya at hindi ka niya mahal. Diba masakit sa iyo yun? Balik ta rin mo ang sitwasyon. Mahal na mahal ka niya at niloloko mo siya at hindi mo siya mahal. Kahit alam niya na may anak ka o kahit may anak na rin siya, tinapat niya at minahal ka pa rin niya at minahal niya pa rin ang anak mo. Naintindihan mo? Sana maunawaan mo ang aking sinasabi, ate. Hindi kita pinapagalitan, wala akong karapatan. Ang akin lang naman ay binabalik ko lang kayo sa pananalig at pananampalataya. Wala ka nang galit sa kanya. Tama na. Ipunin mo na lang yung pera mo. Pambili mo na lang ng pamasko para sa iyong mga anak. Ha? Para makabili kayo ng maganda at makakahid kayo ng maayos nitong Pasko. Puro na lang problema ang natin 2020, hindi pa kayo nadadala. May lindol na, may bagyo na, may sakuna na. Gusto mo sumama ka pa doon. Isipin mo na buhay ka pa. Aaabot ka pa ng Pasko at bagong taong susunod pa. Dahil ito, ang panahon mo ay buhay ka pa. Hindi ka pa panahon para kunin ng Panginoon. Dahil maliliit pa yung mga anak mo. Halimbawa namatay ka. Sino mag-aalaga ng anak mo? Ang magulang mo?
O, di ba hindi? Kawawa naman sila. Lalaki sila nung walang magulang, naiintindihan mo? Opo. Isipin mo, kung ikaw ay magkasakit sa ginagawa mo pang pagbabayad sa mong kukulam, binalikan ka ni Satanas. Naiintindihan mo na? Kawawa sila. Pakiusap lang po, ate. Sige. Sumingit ka dyan, mangkukulam. Sa pangalan ni Jesucristo. Ngayon, ikaw mangkukulam, manahimik ka na, naiintindihan mo? Oho. Galit ka sa akin. Hindi ho. Tama na yan, ha? Oho. Tama na. Opo. Maging payapang yung utak at puso. Sana patawarin ka ng aking ama sa iyong ginagawa. Marami ka na bang kinulam? Oho. Hindi mo na mabilang o nabibilang mo pa. Hindi na ho. Manahimik ka na rin. Naiintindihan mo? Oho. Itapon mo yan, natutunan mo sa asawa mo na walang kakwenta-kwenta yung asawa mo na tinuruan ka maging masama. Oho. Hindi na mauulit. Lahat naman sinasabi nyo hindi maulit pero nauulit. Hindi na ho. Pag ito, tinarbaho mo pa sa araw na yun kung nasaan ka, mismo, dito ka at nandun ka sa tindahan mo. Palalakarin ko to. Lalabas ka rin doon sa tindahan mo. Kung anong posisyon ang gagawin ko rin, ganun din ang gagawin mo. At kung anong bubukan bibig dito, bubuka din yun. Ginawa ko na yun. Hindi na ho. Manahimik ka na. Oho. Pagbibigyan kayo bilang instrumento ng Panginoon Kristo, dahil ganyan kayo kamahal ng aking ama, Oho. itapon mo na yan. Naintindihan mo yung mga ginagamit mo. Ibaon mo na yan sa kalimutan, ha? Huwag mo na yan. Isasama ng 2021. Maging payapang yung isip at puso. Ganon din sa'yo, ate. Naririnig mo ako? Opo. Oh. Opo. Nabilis nyo magpalit ng boses, ha? Sige. Relax lang. Naawa ko sa inyong dalawa. Sinasanlan yung katawan lupa niyo sa impyerno. Maraming salamat. Wala na. Wala na po. Lumayas na kayo sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinataboy ko ang lahat ng negatibo at masamang espiritong pumapasok sa loob ng katawan ng taong ito at ng may nagdarasal nito. Binabasag ko kayo at nilulusaw sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno, Ama Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanyang buhay. Amen. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Dinidilat ko ang iyong mga mata at ginigising ko at binabalik ko ng iyong kaluluwa sa iyong katawan. Harley. Sabi mo in Jesus' name. Inumin mo itong tubig. Kalahati. Titingnan natin ulit yung daliri mo. Antayin mo yung lakas mo. Huwag kang sasandal. Lumapit ka, cameraman. Cameraman. Tingnan natin yung daliri niya. Yung kamay mo. Ano ko naman. Nakangawit ka na. Oh. Di ba? Tingnan mo yung daliri niya. Di ba kanina pag dito natin sinukat sa original, mahaba ito, di ba? Opo. Hindi natin masukat kaya kinuha ko dito sa pangalawang sukat, di ba? Opo. Mahaba pa rin. Ngayon kinuha ko dito sa pangatlong sukat, mahaba pa rin. O kita mo, bakit nagpantay lahat yan? O di ba? Sobrang haba yan. Kanina ganyan yan, nakikita sa camera. Hindi, Di ba? hindi bantay na. Pag, di ba? Tinesting mo yung kanina. O yan. O, Ah, ikaw pantay tumingin, na. di ba? Ah. O, pantay-pantay na yan, di ba? Yung pangatlong sukat ko, yung unang sukat, sabi ko, baka hindi pantay yung daliri mo, kaya hindi ko sinukat dito. Hindi pa rin pantay. Pangatlong sukat na, sa original na, wala nang daya. O yan, o, di ba? Pantay-pantay na. O, di ba? Gano'ng kahaba yan? Di ba ganyan? Nakagano Oo. na ganyan. Yan ang ibig sabihin, wala nang dasal sa loob ng katawan mo. Ngayon, matatanong ko sa'yo, anong pakaramdam mo? Ate, umabot tayo ng 44 seconds, oh. Maswerte. Nagbigay ng ano nito, cellphone, oh. Kita mo, tumatagal na, hindi. 19 minutes lang to, tayo na. Oh. Ha, inom ulit, ubusin mo lahat yan. Anong pakaramdam mo? Tumayo ka, tapos maglakad-lakad ka. Okay. Hanggang hindi pa kita nadadasalan ng todo-todo. Tumalo ka, sabi mo in Jesus' name. Ano pakaramdam mo? Kung anong gumang sa'yo, marami kasi nilagay sa'yo. 120 karayong. 100 at saka 20. Isuka mo yan kung isusuka mo. Kanina mo pa yung gusto ilabas. Susuka talaga yan. Muna natin.
Mga po nakapatay kami ng tao na wanted kami dun sa Sanigulas eh. Eh, sarili niyong bahay, inutusan kayo ng manggagamot na umalis. Isang mangupahan pa kayo, ba't kayo mangupahan? Ba't pinapalis kayo? Maniwala pa ako kung exorcist yung nakatira sa loob ng bahay nyo, sinasaniban kayo. Dahil nga po kami, siyempre. Pero hindi naman kayo exorcist. Sinabihan po kami ng albularyo na gano'n. Eh, siyempre, sinabi naman Oh, kami para sa... nagbago yung mukha mo, medyo bata. Kanina 20, ngayon 25 na lang. Yeah, 60. 60 ka pala eh. Sabi mo kanina. 60, 28, si girl. Ano pakiramdam? Mabigat magang. Magaan. Magang ka na? Ano masasabi mo sa Panginoon? Napakagaling po. Salamat ate. Sabi ko na nga ba eh. Pangit tong hinala ko sa'yo eh.